Masakit ang tiyan ko! Anong tawag dito? Dyspepsia? Baka ka lang ng gamot, malayo naman ang tiyari natin. Wala akong gamot, tay. Biden lang gamot ko. Thank you, Ate. Kanina pa nga to. Prank natin yung mga prod ko. Di ba may gala kami ngayon? So, kunyari hindi ako sasama. So, ito, tawagan natin. Sabihin ko, masakit ang ulo ko. Masakit ang bewa ko. Sex. Teka, tawagan ko. Sana sagutin. Paano kung mag-ano? Tawa ka ng tawa. Oh my God. Ayun. Good luck sa akin, guys. Ito. Tingnan natin. Di pa nasagot. Ringing pa eh. Ay, wala akong signal. Mga pala may nang signal dito. Calling. Baka busy. Nagpapaganda pa yun. Oh my God. Sino kaya tatawagan ko? Ayan, nag-ring guys. Tagal sagutin. Pagod. Did not answer. Ano ba yan? Yung isa na lang. Oh, makakaibad sa akin. Try ko. Kaya naiingi pa ako. Yung 9 kami aalis. Tapos, ito hindi pa ako nakakabihis. Ito, tinatawagan ko yung isa. Saan sagutin? Hello? Baka hindi ako sumama. Baka hindi ako makasama. Masakit ang tiyan ko. Anong tawag dito? Dyspepsia? Wala akong gamot, tay. Biden lang gamot ko. Kanina pa nga to. Hindi talaga magkadalay ka. Ala, ano kaya yung baka doon na yun. Subukan ko. Nasakit pa rin ang tiyan ko ngayon eh. Nasakit pa rin ang tiyan ko ngayon eh. Sige, sabihin mo. Sabihin mo. Sige, sige. Sige. Wala na. Pero totoo, natataiyak. Napapups ako. Noong oras na ako. Siguro na ano na yun, kinabahan na yun. 8:39 na, kailangan ko na kayo. So, mamaya, kitaan ko kayo. Natawagan ako ng mga hindi ko nasana ako kasi sana maging successful yung prank. Prank talaga. Yung prank, tusan ako ng mga yun, pagka ko sumama. Kailangan ko nang nagayak. Katain pa. Kasi hindi nasagot. So, napulbo muna ako. Sobrang init ngayon. Ba't ganun? Pawisan na ako eh. Guys, paalis na kami. Good luck guys. Mga antok. Puyat. Hindi mo nalata. Char. Wala na yung pinrank ko. Hindi na paramdam. Paramdam. Yan na. Calling you on messenger na. Hello? Ano? Sinabi ko kay Lovely, masakit ang tiyan ko. Nagpusa pa ba dyan? Ay, itanong mo kay Lovely. Nag-ano ako? Dyspepsia. Bakit? Anong kinain mo? Ay, ngayon nga lang to. Sabi ko, hindi ako maniniwala kasi kaanin na lang, nag-well ka pa eh. Itanong mo kay Lovely. Tinawagan ko nga din yun. Sabi, hihingi daw niya ako ng gamot kay Tilayka. Sabi ko,
Sige, sabihan mo ko. Hindi pa naman nagre-reply. Nandito na ako sa guard house. Nakalak pa naman. Ano akala mo? Nakalak pa naman. Nandito na kayo. Kasi 20 minutes na lang yung bus. Oo, nasa na daw sila. Ako nga, nandito pa sa CR eh. Ano bang kinain mo? Ay, hindi ko nga alam. Kanina lang po. Baka yung lomi na yun. Sinisip yung lomi. Sige, tawagan niya ako. Tawagan niyo. Pabebe eh. Pabebe ka. Tsaka, mamaya ko lalabas dito. Tapos lalabas ako. It's a prank. Yan, so, sabi 9 daw. Anong oras na? 8:55 na, guys. Ang init ngayon. Kaya ito lang yung jacket ko, manipis. Yan, ito bag ko. Good luck. Antok-antok mamaya. May mutak. So, mukhang hindi effective ang prank ko. Sabi, lika na bata. Parang wala lang na sinabi ko na masakit ang tiyan ko. Mag-visit to mga to. Eh, ano pa nga ba? So, tara na. Papabebe pa ba ako? Nung oras na. God! So, nasa base na kami. Hindi pa. Oh, silip ko na. Nakita ko lang yung bag. Ay, walang pakalabas. Yun daw kalabli sasakay. Doon. Akit pala.
kami ngayon sa van. Ang ganda ng sapatos. So, habang sila'y namimili, ako'y magpipicture muna dito. Ganda dito guys, sa Mitsui Outlet Park. May guest din pala dito, yun o, guest. Naku, naambon. Wala pang payong. Shucks. Patay. May hood naman ako. Kaso syempre, manipis lang tong jacket ko. Oh my God. Ay, may napili ka? Naambon. Wala tayong payong.